Magandang gabi! And this is gonna be my second video about learning Ilocano, and I did my one and only video before. I think that was last year, and that's how to count in Ilocano, which you can find down below. And I already thought of making more before, but then I was but then I got 2 comments last night requesting for more Tagalog to Ilocano videos, so I'll be making more, so I'll be speaking in Tagalog. But I know there's probably non-Tagalog speakers that's watching the video or wants to learn Ilocano, so I'll be speaking in Tagalog, but I'll put English subtitles on the videos. So make sure to click on CC for the English subtitle to show up. Magsimula na tayo at meron ako kodigo. Nagpatulong ako sa mama ko kasi nagsasalita nga ako ng Ilocano, but then hindi pa siya 100% lahat nagbabalik. Kasi nung nasa Mindoro kami, nandito na siya. Nakalimutan ko lahat siya kasi Tagalog kami doon. At naalala ko na lang yung dialect nung nandito na kami kasi I'm always around my uncle and he's speaking in Ilocano with my mom or with his friends on the phone. So, ayun, nagbalik na. So now, let's start. And these are some of the basic Ilocano phrases. Okay, start na tayo. Una, what's your name? In Tagalog, anong pangalan mo? And sa Ilocano, anya tinagan mo? Anya tinagan mo? Anya tinagan mo? Para sumagot, my name is, ang pangalan ko ay, or ako si, at sa Ilocano, ang sasabihin mo ay, kapag may nagtanong sa'yo, anya tinagan mo? Presi tinagan ko. Presi tinagan ko. That's my name. Your name, and then you say, tinagan ko. Presi tinagan ko. Or you can say, siyak ni Presi. How old are you? Ilang taon ka na in Tagalog? And to say that in Ilocano, you say, mano ti taon mon? Mano ti taon mon? Mano ti taon mon? At para sabihin, I am 25 years old or ako ay 25 taon na, sa Ilocano ay 25 anyos akon. 25 anyos akon. Or another way ay kapag tinanong kayo, mano ti taon mon? Maririnig nyo rin, bukod pa dun sa 25 anyos akon, may isa pa, which is 25 nak. 25 nak. In Tagalog is parang 25 na ako. 25 na ako. 25 nak. At next, where do you live? Saan ka nakatira? At sa Ilocano ay paggagyanam. Paggagyanam. May dalawa pang tanong na malapit sa where do you live? Yun ay ang saan ka pala dito at saan ang bahay mo dito? Or saan pala ang bahay mo dito? Sa Ilocano,
Saan ka pala dito? Dinod toy ti ayan mo. Dinod toy ti ayan mo. At yung isa, saan ang bahay mo dito? Dinod toy ti balayyo. Dinod toy ti balayyo. Balay is bahay. At panghuli, do you speak Ilocano? Or sa Tagalog, nakakapagsalita ka ba ng Ilocano? Sa Ilocano, makasao ka ti Ilocano? Or pwedeng natanong na kayo nito, makasao ka ti Ilocano? At para sumagot ng oo, konti lang, wen. Oo sa Ilocano ay wen. Wen, basit laeng. Wen, basit laeng. In Tagalog, oo, konti lang. So, yan muna sa ngayon. Itatry ko na mag-upload ng video every Monday. Bye-bye! Oh yeah, and by the way, as I said before, I'll be putting English subtitles on the videos, so make sure to click on CC for the English subtitles to show up. Good night!